Chichi Ligario. Ayan. Uy, ang galing. Ano kaya dito? Ay, grabe yung pagka-ano nito, ha. Andito na yung padala mo. Ayan. Then. Thank you. Ayan. Thank you, Manong. Ayan. Nandito na yung padala ni J. Manalo. Exciting. What's inside? Ayan. Thank you for the LBC. Ayan. Babuksan ko na kaya ano ko yung laman dito sa loob. Oh, J. Manalo, thank you sa padala mo nito, ha. Thank you so much. Ayan, nandito na yung padala ni J. Manalo. Ayan, mukha mo, J. Manalo. Thank you so much din sa padala mo. Alam ko nga, pinalulunan ko to. Pero, syempre, I'm very happy kasi pinadala mo talaga ito sa akin. Thank you so much, J. Manalo. Ayan, bubuksan ko na to kung ano kayang laman ito sa loob. Okay? I'm so exciting. Taran. Oh, nilagyan talaga ng pangalan, na. Ayan, nilagyan talaga. Ayan, Chichi Ligario. Ayan. Oh, ang galing. Ano kaya dito? Ay, grabe yung pagka-ano nito, ha. Hindi ko makita kung saan ito naka-ano na. Diba? Saan ba ito bubuksan? Ay, dito sa pangalan ko. Ayan, o. Diba? Nakikita nyo talaga yon, Chichi Ligario. So, it means for me. Nilagyan talaga, ha? Nilagyan mo talaga, J. Manalo, ha? Thank you so much, J. Manalo. Ay, this is from your birthday, diba? Thank you for the sharing. At saka kay ano pala yon, kay sino tawag nito? Sino pa yung ano nito nagbigay? Si Knowledge Wisdom. Ayan. Knowledge Wisdom. I know. Nga sa'yo din tong ibang ano. Sa'yo din to. Iba. Ala, hindi ko alam to. Paano kaya to? Gunting lang ga. Ayan, may gunting. Ay, ito may gunting pala. Ayan. Diba? Taran! Exciting naman ito. Exciting naman ito. J. Manalo. Wow! Ano kaya to? Alam ko kasi yung white kay ano to eh. Kay Knowledge Wisdom yung white. Itim yata itong sa kay J. Manalo nga ano. Pinagigirapan talaga ako. So, yan. Parang matanggal ang ano ko nito, nail polish ko pagka ganito. Ala, ano? Matang ito. Nasira na. Sira na ba? Ay, kay Inday RSB. Nasira ko yung kay Inday RSB. Isa lang yung kay Inday RSB. Hoy, Inday RSB. Isa lang sa'yo, ha? Inday RSB. Isa lang sa'yo. Kasi, oh, sa akin talaga to. Chichi. Ayan. Ayan. Isa lang sa'yo. Kasi akin to yung isa. Okay, mukha mo kasi yun. Nanalo ako kay mukha mo. Ayan.
Hinday ha, isa lang sa'yo dito. Ayan o, sa akin talaga nakapangalan o. Kitang-kita mo talaga yun o. Chiligario, ayan. Ayan, dali lang. O diba, sa akin nakalaga ito, Inday, sa'yo to, Inday o, Inday. Yun lang man ang pinano ni Jim Manalo. Wala naman iba. Wala yan ko pinadala ng key holder. Saka yun sa akin din, no? Sa akin din nilagay. Ito lang yung sa'yo, Inday, oh. Sure talaga, Inday. Ito lang talaga sa'yo, Inday. Isa lang sa'yo, Inday. Isa lang yung mo, panalauna mo yata. Oh, yan. Ay! Sira na. Sira na tuloy. Paglitan ako ng mga kapatid ko nito. Magaganito. Yan. Ayan. Wow! Uy, talaga, Inday, sa akin talaga yung itim, ha? Uy, oh. Ayun, oh. Papaganda ni ni Jay Manalo sa akin. Jay Manalo! Thank you! Hi, mukha mo, ha? Thank you so much. Ano ba to? Ayan, may sticker ako. Taran! Taran! Mukha mo, good looking. Ayan, YouTube. Ayan. Ayan. Saka ito, ano to? Ayan, pang mask holder itata ito. Ayan. Tapos ito yung t-shirt. Ayan. Oh, ito yung t-shirt mo, G Manalo, oh. G Manalo. Thank you so much for this t-shirt. Ayan. G Manalo, thank you for this t-shirt. I love it. Ayo, diba? I love this one. This is large. I think this is big for me, but it's okay. I'm medium only. Medium. This is large for me. Because, my body is small, but my face big. Look. But my body is small. You think only I'm big, but I'm small. See? Thank you for this one, G Manalo. I love this. It's cotton, ha? And the other one. Ayan. The other one is large also. Ayan! Ayan, knowledge wisdom. Knowledge wisdom. This is from knowledge wisdom. Ayun. Ang ganda ng tela niya. Siya, malamig siya, oh. Ayan, ang ganda ng print sa sa likod niya, oh. Ayan. Guys, talagang ganda niya, oh. Kay Knowledge Wisdom Vlogs ito galing. Ayan. Thank you so much, the Knowledge and the Wisdom Vlogs. Ayan. Thank you so much for this this padala, Jay Manalo. Thank you for this one. This t-shirt, I love it, and this one. Ito yung maganda siya, oh. Siya ng basta maganda. Maganda yung niya. Quality ng niya, ng tela. Ayan. Thank you so much talaga, Jay Manalo, at saka sa kay Knowledge Wisdom, oy. Thank you for these t-shirts and thank you for this mask holder yata ito. Ayan. Thank you so much. Thank you for this one. And this for Inday RSB, I give it to her later. Thank you so much and shout out sa team ni Jay Manalo. Ayan, Jay Manalo. Tulo mukha mo. Thank you so much for this padala. Okay? Thank you. Guys, don't forget good lookings. This from mukha mo, good lookings. AKA Jay Manalo. And from the Knowledge Wisdom. Ayan. Please subscribe the Knowledge Wisdom. Thank you so much for this padala. Sinuot ko na yung damit mo, ha. Ito pala maganda dito sa sa face mask pala. Pwede siya. Pwede pala to. Pwede siya. Ayan. O, diba? Ano itong niya? O, yan. Yan siya, maganda siya. Diba? Pag tinanggal ko lang kasi to, ayan. Pag tinanggal ko lang, ayan. Ayan, diba? Yun lang siya.
Hindi na siya ano. Maganda pala to eh. O, ganun lang. Oh, di ba? Oh, ayos, di ba? At saka yung t-shirt ko. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Thank you.